Lumalim pa at lalong naging mapusok ang mga halik niya. Habang ang kamay niya naman, unti-unting gumagapang sa dibdib ko. Hindi ko napigilang mapaungol sa kakaibang sarap na hatid ng bawat halik at haplos niya. Jacob, parang wala sa sariling sabi ko habang inaangat ang damit niya. Love Me Unfiltered presents Probinsyana Gone Wild. Mahinhin noon, pero sa isang mapusok na gabi sa Maynila, nagbago ang lahat. Ako si Cherry. Bata pa lang ako nang maghiwalay ang parents ko. Kaya sa Marinduque na ako tumira kasama ang lola ko. At dahil conservative ang lola ko, pinalaki niya ako bilang isang dalagang Pilipina. Mahinhin kumilos, mahinahon magsalita, maayos manamit, at higit sa lahat, hindi basta-basta nagpapahawak sa lalaki. Pero nagbago ang lahat nang pumunta ako sa Maynila para magtrabaho. Ibang-iba pala ang buhay rito, kumpara sa nakasanayan ko sa probinsya. Mas maingay, mas malaya, mas mapanghas. Te, magbabar kami mamaya. Sama ka. Yaya sa akin ng roommate kong si Kim. Kayo na lang siguro, di ako umiinom eh. Eh di tuturuan ka namin. Pabirong sagot niya. Akong bahala sa'yo. Dahil sa pamimilit niya, wala na akong nagawa kundi sumama. Napadpad kami sa isang bar sa Tomas Morato. Pagpasok ko pa lang sa pinto, sinalubong na agad ako ng malakas na tugtog. Yung tipong bass na ramdam hanggang dibdib. Sinabayan pa to ng makukulay na ilaw na parang sumasayaw sa paligid. Napatingin ako sa grupo ng mga babaeng nagtatawanan. Sa mga nagsasayaw sa dance floor at sa dalawang lalaking naghahalikan sa sulok. Umupo kami sa sulok at umorder na ng drinks. Tikman mo na, sabi ni Kim. Tumango ako at dahan-dahang inangat ang baso. Inamoy ko muna ang laman nito. At parang sinampal ang ilong ko sa matapang na amoy ng alak. Unang lagok, napapikit ako agad. Grabe ang tapang, sabi ko na parang nasusuka. Nagtawanan sila. Masasanay ka rin, sabi ng roommate ko rin na si Joanne. Uminom ako ulit, pero ngayon parang nabawasan na ang pait at tapang ng alak. At sa ikatlong lagok ko, mas nalasahan ko na ang magkahalong pait at sarap. Uy, nag-e-enjoy na siya, tukso ni Kim. O tara, sumayaw naman tayo, sabi naman ni Joanne, saka hinatak na kami ni Kim papunta sa dance floor. Noong una nahihiya pa ako. Pero kalaunan, sinasabayan ko na rin sila sa pagsasayaw. Ang gaan na ng pakiramdam ko. At habang tumatagal, parang unti-unting nawawala yung hiya at kaba ko. Napatingin ako sa paligid. Kanina lang parang ang ingay. Ngayon, parang bahagi na ako nito. Maya-maya pa, may lumapit sa akin na isang lalaki. Matangkad siya, may itsura at mukhang sanay sa ganitong ingay ng Maynila. Hi,
First time mo rito? Tanong sa akin ng lalaki. Ngumiti ako. Halata ba? Medyo, sagot niya. Parang nahihiya ka pang sumayaw eh. Tumawa lang ako. I'm Jacob. Ikaw? Cherry. Nakangiting sagot ko. So Cherry, do you wanna dance with me? Sabi niya sabay lahad ng kamay. Hindi na ako nag-isip. Kinuha ko ang kamay niya at naglakad kami papunta sa gitna ng dance floor. Matagal din kaming nagsayaw, nagtawanan at uminom. Hanggang sa niyaya niya ako sa kondo niya. Hindi ko alam kung bakit, pero sumama agad ako. Bago kami umalis, nagpaalam muna ako sa mga kaibigan ko. Cherry! Tawag sa akin ni Jacob habang nakaupo kami sa likuran ng taxi. Parang musika sa pandinig ko ang boses niya. Malalim, mahinahon, pero may kung anong init na hatid sa katawan ko. Tumingin siya sa mga mata ko. Hindi ako umiwas. Sa halip, lalo pa akong lumapit sa kanya. Unti-unti niyang nilapit ang mga labi niya sa akin. Dahan-dahan, parang binibigyan pa ako ng pagkakataong umatras. Pero hindi ako umatras. Sa unang dampi ng mga labi niya, napapikit ako. Ganito pala ang pakiramdam. Masarap. Parang ayaw ko nang tigilan. Kusang gumalaw ang kamay ko at marahang humawak sa balikat niya. Pero biglang huminto ang taxi. Nakarating na pala kami sa kondo niya. Nagmadali kaming bumaba ng sasakyan. Pagbukas pa lang ng pinto ng kondo, hinatak agad ako ni Jacob at hinalikan. Lumalim pa at lalong naging mapusok ang mga halik niya. Habang ang kamay niya naman, unti-unting gumagapang sa dibdib ko. Hindi ko napigilang mapaungol sa kakaibang sarap na hatid ng bawat halik at haplos niya. Jacob, parang wala sa sariling sabi ko habang inaangat ang damit niya. Lumayo siya saglit para hubarin ang t-shirt at pantalon niya. Saka tinulungan ako na hubarin ang blouse ko. Nang halos wala na kaming saplot, binuhat niya ako papasok sa kwarto at saka hiniga sa kama. Isa-isa niyang hinalikan ang bawat parte ng katawan ko. Mula ulo, pababa sa liig, dibdib at puson. Nang marating niya ang pagkababae ko, dahan-dahan niyang idinampi roon ang mga labi niya. Sa una marahan lang. Hanggang sa parang sinisip-sip na niya ang lakas ko. Napaliyad ako sa sobrang sarap. Maya-maya pa, umangat siya at tuluyan ng hinubad ang suot niyang brief. Napalunok ako nang makita ko ang pagkalalaki niya. Pero bago pa man ako makapag-isip, pumatong na siya sa akin at dahan-dahang gumalaw. Sa una mabagal lang ang galaw niya. Hanggang sa unti-unti itong bumilis. At nang matapos, pakiramdam ko lumulutang ako. Hindi ko na nabilang kung ilang beses pa naming inulit. Basta ang alam ko, natulog akong pagod, pero masaya ng gabing yun. Kinabukasan,
nagising akong magaan ng pakiramdam. Hindi ako umiyak. Hindi ako nagsisi. Sa totoo lang, napangiti pa ako. Ganito pala ang pakiramdam. Bulong ko sa sarili ko.